Alright guys, tapos na tayo sa Cafe Una. May pupuntahan pa kami pero hindi ko maalala na naman. Tapos yung isa naming kasama, medyo may problema yung motor niya. Hanap lang kami ng mag-aayos. Pupokpokin daw ng ng pamaso joke. Kanina hindi ako nagsasalita sa video kasi nahaulan, mababasa yung yung mic. Lang muna, montage. Masarap yung kape sa Cafe Una. Pansin nyo kaagad yun, meron silang malaking logo na Una. Masarap rin yung tapsilog, bagong luto. Yung price niya, sakto lang. Eto guys, yung kasama namin magpapaayos muna kasi nawawalan ng hangin yung likod. Natanggal daw yung pito so hopefully maayos naman. Tapos na magpaayos kasama namin and larga na ulit kami. Hindi na kami magja-jariels kasi punong-puno ng LTO after the Ninja 650 incident. Grabe, sobrang dami. And hindi na LGU talaga yung nagbabantay, LTO na talaga. Isang buong convoy sila. If may nakalusot, meron pa silang pangalawang harang, pangatlo. Tapos may mga big bike na nangahabol ng mga tinatry lumusot. Ginaw. Ito guys, ang ganda. Hindi ulit kami nakalusot kasi maputik daw doon. Hindi daw kakayanin ng aming mga motor. Meron doon mga pinaparentang dirt bike. Tatry namin magtanong. Okay, tuloy kami. Baka daw kasi hindi namin kayanin. Hindi pa natin nasusubukan hanggat di natatry. Hindi pwedeng sabihin hindi kakayanin. Ang ganda ang ganda ng mga puno. Parang Baguio feels. Okay. Ingat lang na masuwag. Baguio. Ang ganda dun, may mga bangin. Ang ganda dito sa Sagada. Sagada na tayo. Woohoo! May nawawalang aso. Astig dito Pero parang pinupwersa niya magrenta tayo. Gusto ko kasabot siya dun sa mga Bakit ayaw papatuloy? So dito guys, natuloy kami. Sabi daw hindi kaya ng mga motor namin Ang ganda ng pine tree, para ka nang nagsagada or Baguio Wala masyadong dumadaan. Wala namang gagawa doon Yung area lang pine tree. Rumento tayo ng dirt bike sa akin lang Oo. Activate! Ang ganda dito Dito bro, baka pwede. Tayo. Okay, tapos na kami sa aming mga shots. Woohoo! So yun guys, tapos na muna ang ating adventure for today. Maganda dito guys, para ka nun nakapag-Baguio or Sagada. Ang ganda may mga pine tree, malamig. So yun guys, please like, share, and subscribe, and keep on activating! Kuya Stig!